Ang kwentong ito ay hango sa totoong buhay. Karanasan ito ni Yoyoy. Taong 1970, Pasig, Iloilo. Noong mga panahong ito, nakatira sa malawak na nyogan ang pamilya ni Yoyoy. Matagal na sila sa lugar na yon at ang naging sentro ng kanilang pamumuhay ay ang pagiging katiwala ng tatay niya sa isang malaking lupa na pawang mga kopra ang produkto. Pagmamay-ari ito ng isang mayamang hasyendero na halos 2 dekada na nitong naging amuhan. Matapat at mapagkakatiwalaan ang kanyang ama, kaya sa lahat ng trabahador nito, siya lamang ang naging katiwala. Kaya naman simulat sa pool, ito na ang buhay na kinagisnan niya. Doon na rin siya sa lugar na yon isinilang at sa lugar na rin ito niya nasilayan ang kanyang tangan. Taglay ni Yoyoy ang isang uri ng anting-anting na nakuha niya sa gabi ng Biyernes Santo. Hindi ito pangkaraniwang anting-anting pinuno, gawa ng sa lahat ng sugal swerte ito. Lahat din ng mga basagulero at mga masasamang loob ay kanyang napapaamo, kaya naman lumaki siya na walang kinakatakutan. Ngunit para sa mga kaibigan ng tatay niyang may alam sa aral, hindi isang magandang tangan ang kanyang taglay, kundi isa itong malaking katangahan. Hindi dahil sa abilidad nito, bagkus ay sa taglay nitong kapahamakan na maaaring maging sanhi ng sarili niyang kamatayan. Ilang beses na rin siya nitong pinagsabihan patungkol dito, pero sa bandang huli, hindi siya marunong makinig. Ang tanging pinaniniwalaan lang noon ni Yoyoy ay ang kanyang sarili at hindi ang opinyon ng ibang tao, kahit ang mga taong yon ay sarili niyang magulang. Dahil sa kanyang taglay na kapangyarihan, lumaki si Yoyoy na mayabang at wala talagang kinakatakutan. Hindi niya kailangan ng kaalaman o karunungan dahil para sa kanya, sapat na ang tangan niya. Sa isip-isip niya, walang mangdidiskita sa kanya dahil alam ng mga taga-baryo ang taglay niya. Tinitingnan din ni Yoyoy na isang teritoryo ang lugar na hiram ng kanilang pamilya, kaya ni minsan hindi siya nakakaramdam ng kahit na anong pangamba. Ngunit unti-unti itong nagbago nung may nanirahang mga tao hindi kalayuan sa nyugan. Parte ito ng mga magsasakang pinatira roon ng may-ari bilang paghahanda sa nalalapit na gapasan. Hindi rin yun magtatagal sa lugar at base sa kanilang estima, aabutin lamang ito doon ng mahigit 2 linggo. Siya nga pala, umabot ng 5 pamilya ang nanirahan di kalayuan sa bahay nila. Nasa mahigit 15 katao ang nakatira roon, kaya hapon-hapon tila bang nag-iba ang tingin niya sa lugar. Nakakapanibago ito para kay Yoyoy, kaya kinainitan niya ito. Ilang araw din niya yung ininda, hanggang sa kalaunan, sadyang hindi niya na ito maatim. Isang hapon, nagulat na lamang siya nang dalhin siya rito ng kanyang mga paa. Nang masipat niya ng malapitan ng lugar, dito na nagbago ang isip niya. Hindi niya maatim ang kanyang mga nakikita at gustong-gusto niyang mawala ito sa paningin niya. Kaya naman dala ng galit na hindi pinag-iisipan, kaagad niyang tinahak ang daan. Pagkaraan ng ilang minuto, nang makalapit siya sa unang bahay, kaagad siyang kumatok sa pinto. Nang mabuksan na ito, bumungad sa kanya ang isang lalaking magsasaka na kasalukuyang kumakain. Pagtitigan nilang dalawa, kaagad niyang napansin ang pangungunot ng noo nito. Nagsimula na rin itong makaramdam ng pagkairita sa kanya, hanggang sa nagtanong na ito ng, "O bakit? Anong kailangan mo?" Nang marinig ni Yoyoy ang tanong nito, hindi niya to nagustuhan. Kagad siyang nagalit dahil pakiramdam niya iniinsulto siya nito. Likas na kasi kay Yoyoy na magalitin at madalas hindi niya nakokontrol ang ganoong pag-uugali. Walang sabi-sabi, matapang naman siyang sumagot dito ng, "At bakit parang galit ka pa? Sino ka ba? Nakakalimutan mo na bang pinatira lang kayo rito? Anong oras pwede kitang paalisin?"
Kaya magdahan-dahan ka sa pananalita mo, ha? Habang sinasabi niya ito, dinuduro-duro niya pa ito na para bang mababa ang kanyang tingin dito. Ngunit nang marinig ito ng lalaki, hindi na ito sumagot. Nanatili itong tahimik pero ang titig nito nakakamatay. Nang mapansin ni Yoyoy ang tingin ng lalaki, sinubukan niya itong sunggaban pero bago pa man siya makalapit, mahinahon siyang pinakalma ng isang lalaking biglang lumitaw sa tabi niya. Ito ang kaagad na sumalag sa kanyang kamay habang mahinahon itong nagwiwika sa kanya ng, "Huwag mong itaan sa init ng ulong pag-uusap ninyo. Kumalma ka lang. Hindi kami kalaban." Ngunit imbis na sumunod, mas lalo pa itong nagwala. Sa galit niya, ang taong yon ang napagbuntunan niya. Kagad silang nagpang-abot, ngunit habang sinasapak niya ito, hindi niya ito nakikitaan ng panghihina. Nakangiti lang ito habang sinasalo ang kanyang mga suntok na para bang hindi man lang ito nasasaktan. Maya-maya pa, kaswal nitong hinawakan ang mga kamao niya na para bang hindi siya nagtataglay ng kakaibang lakas. Sinubukan niya ritong magpumiglas pero sa bandang huli wala na rin siyang nagawa. Maya-maya pa, nang mapalibutan na sila ng mga kasamahan nito, dito na siya tuluyang kumalma. "Hindi mo nga kami kalaban. Maswerte ka dahil kung naging kalaban mo kami, nakasisiguro ako sa'yo na mapipilitan kang magdasal sa lahat ng santong kilala mo." Pagkasambit ng lalaki ng mga katagang yan, kagad siya nitong binitawan. Si Yoyoy naman, napilitan na ring umalis ng hindi umiimik. Payapa naman siyang nakaalis sa lugar na yon, pinuno. Ngunit lingid sa kanyang kaalaman, ito na pala ang simula ng kanyang kalbaryo. Dumaan ang mga araw, pilit na niyang iniwasan ang lugar ng mga magsasaka. Hindi na rin siya roon nagpapakita sa takot na baka tambangan siya ng mga ito. Kung kani-kanino na rin siya noon lumalapit, para lamang magkaroon ng kasagutan ukol sa kanyang mga naranasan. Alam ni Yoyoy na nagtataglay din ng anting-anting ang lalaking umawat sa kanya, kaya nito napigilan ang nagwawala niyang presensya. Ang una ring sumagi sa kanya ay isa itong antingero na nagtataglay ng mas malakas na agimat kumpara sa kanya. Dahil dito, kaya medyo nagkaroon siya ng pag-aalangan. Hindi naman sa takot siya. Ang ayaw niya lang lumala ang sitwasyon hanggang sa maapektuhan na nito ang pangalan ng kanyang ama. Wala rin sanang problema kung sa baryo nakatira ang mga ito. Ang kaso lang, nasa ilalim ito ng poder ng may-ari ng lupa. Kaya sa kauna-unahang pagkakataon, nagdesisyon siya na kalimutan na lang ang mga nangyari. Ngunit lingid sa kanyang kaalaman, hindi marunong kumalimot ng mga kasalanan ang kanyang naging kalaban. Isang gabi, habang naglalakad si Yoyoy sa gitna ng daan patungo sa kanilang bahay, may nakita siyang isang lalaking nakaupo sa gilid ng puno ng kawayan. Dayo ang taong ito sa lugar nila, kaya kaagad nitong naagaw ang atensyon niya. Pagtigil niya sa paglalakad, napansin niya na nginitian siya nito. Animoy meron itong pinapahiwatig na kung ano. Kaya naman nang mapansin ito ni Yoyoy, dali-dali siya ritong lumapit at nagtanong. "At sino ka naman? Bakit patambay-tambay ka dyan? Hindi mo ba alam na bawal dito ang mga tagalabas? Gusto mo bang ipadampot kita?" Nang marinig ito ng lalaki, kagad naman itong tumigil sa pagngiti habang dahan-dahang tumatayo. "Kalma lang. Hindi naman ako kalaban At sa totoo lang, bata, ako ang taong kailangan mo sa mga oras na ito." Pagkasambit nito ng mga kataga, bigla niyang naramdaman ang kakaibang bigat ng hangin. Isang nilalang ang bumaba mula sa puno di kalayuan hanggang sa masipat niya ang kagimbal-gimbal na wangis nito. Paglalarawan ni Yoyoy sa nilalang, parang sa aso na may kalahating paniki ang wangis nito.
Mahaba ang bunganga at may mga ngipin itong kahalintulad ng ngipin ng pating. Ubod din ang tigas ang buhok ng nilalang. Sa puntong ito na ang nagsisilbi nitong kalasag. Pag-atungal nito ng malakas, buong puwersa siya nitong sinugod hanggang sa bumauna sa kanyang bisig ang matatalas nitong mga kuko. Sinubukan niya yung iwas-iwas pero masyadong matibay ang pagkakakapit nito sa kanyang buto. Dahil sa pangyayari, agad siyang nakaramdam ng panghihina hanggang sa hinayaan niya na lang ang nilalang na sakmal-sakmal ang braso niya. Ilang minuto pa ang lumipas. Napansin niya ang kakaibang aura nito na para bang usok na namumuo. Ang boses nito ay direktang bumubulong sa kanyang katinuan na para bang gusto na rin itong puspusin ang kanyang katawan. Ilang beses niya na itong sinubukang suntukin, ngunit ang kanyang kamao ay tumatagos lamang sa katawan nito. Kaya sa unang pagkakataon, nakaramdam ng kaba ang lalaking walang kinakatakutan. Bago pa man masakmal ng nilalang ang leeg ni Yoyoy, napilitan ng makisawsaw ang lalaki. Paglapit nito sa kanila, bigla nitong binulungan ng dasalang nilalang na nakasakmal sa bisig niya hanggang sa mawala na ito sa sariling bait. Kagad nitong pinakawala ng kanyang kamay dahil sa napakalakas nitong atungal. Nagmamadali rin itong sumuot sa kakahuyan hanggang sa naglaho na lamang ito na parang bula. Pagbalik ng katahimikan sa paligid, tsaka na nagsimulang magsalita ang lalaking kaharap niya. Ang anting-anting mo ay sa balat lang tumatalab. Ang tunay na labanan ay hindi laging nauuwi sa palakasan ng braso. Ang matnon ay kalaban ng isip at espiritu. Kung puro yabang lang ang laman ng dibdib mo, para ka nagsuot ng baluti pero walang puso sa loob. Matnon? Teka lang, ano yun? Nang marinig ng lalaki ang kanyang tanong, kaagad nitong inilahad sa kanya ang tungkol sa matnon. Isa itong uri ng aswang na may kakaibang abilidad. Hindi ito kagaya ng mga pangkaraniwang nilalang pinuno, dahil ang mga ito ay may kakayahang gawing espiritu ang kanilang laman lupa. Sa pamamagitan nito, maiilagan nila ang lahat ng sandatang ipupukol sa kanila, kahit kargado ito ng mga pangontra at buhay na salita. Dahil sa ganoong abilidad, kaya marami ang nag-aakala sa mga matnon bilang mga nilalang na hindi tinatabla ng pangontra at mga dasal. Nabanggit din ng lalaki na yon ang rason kung bakit siya pumunta sa lugar nila Yoyoy, para magbigay babala sa mga tao at para mailigtas ang maraming bilang laban sa mga ito. Dagdag pa nito na ang kanilang pagkikita ay pawang nagkataon lang. Hindi ito inaasahan ng lalaki dahil ang pagbabantay nito ay isa sa mga normal nitong ginagawa kapag may minamanmanan siya. Matapos nitong makapagwika, kagad itong lumapit para gamutin ang sugat niyang kanina pang tumutulo. Ang sugat ng mga matnon ay mananatiling sariwa kahit gaano pa ito katagal. Ang mga ugat na pinasukan ng kanilang mga pangil ay hindi titigil sa pagdurugo hanggat hindi napapaslang ang kanilang mga biktima. O eto, inumin mo. Habang iniinom mo yan, tiisin mo ang sakit ng gamot na ilalagay ko sa sugat mo. Di pa man nakakasagot si Yoyoy, kagad nang idinampi ng lalaki ang hawak nitong dinurog na dahon na binuhusan nito ng langis. Ayon sa kanya, na ang pakiramdam niya noong mga sandaling yon ay parang may kung anong insekto ang sumisipsip mula sa loob ng sugat niya. Nakakapang-ubos ito ng lakas, kaya ilang segundo pa lamang ang nakakalipas para na siyang inaantok. Nang akmang mawawala na siya ng malay, tsaka naman siya pinasa ng lalaki kasabay ng dali-dali nitong paglakad sa direksyon na kanyang tinatahak. At habang binabagtas nito ang daan, dito na ito nagpakilala sa kanya. Ang pangalan ko'y Saro. Masaya akong makilala ang isang katulad mo. Kakaiba ka, bata. Hindi ko sukat akalain
na may mga hibang palang tao sa mundo na magtatanga ng ganyan. Alam mo ang sabi ng tatay ko, ang ganyang anting-anting, kapag sinuot mo yan, para mo lang din ipinila ang sarili mo sa selya elektrika. Dahil hindi magtatagal, maniningil yan. At ang bayad sa kanyang serbisyong ibinigay ay ang sarili mong buhay. Nang marinig ni Yoyoy ang sinabi nito, kagad naman siyang kinabahan. Pero ang kabangyan pinuno, hindi rin gaano nagtagal. Ilang oras kasi ang lumipas, nakalimutan niya ang tungkol dito. Wala na ito sa isip niya dahil hindi naman yun mahalaga. Pagdating nito ng bahay nila, kagad siya nitong ibinaba sa harapan ng kanilang bahay. At nang makatayo na siya, dali-dali itong nagpaalam sa kanya. Bago ito tuluyang umalis, napansin niya na parang napahilom na nito ang sugat niya. Yoyoy, sa susunod mag-iingat ka. Huwag kang magpadalos-dalos dahil ang galit ang mortal na kaaway ng bawat isa sa atin. At kung kailangan mo ng tulong, puntahan mo lang ako sa lugar na una mo akong nakita. Magtatagal ako rito ng ilang linggo at hanggat naririto sila, asahan mo na mananatili rin ang presensya ko. Dahil sa sinabi ni Saro, di naman niya napigilan ang magtanong. Hindi niya kasi halos maisip kung ano ang dahilan nito, kung bakit nito sinusundan ng mga matnun. Nang marinig ito ng lalaki, di na ito nagbahagi pa ng istorya. Basta ang sinabi nito, may malaking kasalanan sa akin ng mga matnun. Kaya kahit saang lugar sila tumungo, susundan ko sila. Ang mga nilalang na ito ang kahuli-hulihan sa kanilang angkan. Kaya hindi ako makakapayag na meron pang makatakas sa kanilang hanay. Wala kang ideya kung gaano ko inasamang pagkakataong ito. Matapos nitong magwika, kagad naman itong umalis. Si Yoyoy naman, naiwang tulala at malalim na nag-iisip. Batid niya na hindi normal ang galit ng taong yon, kaya posibleng nagsasabi ito ng totoo. Dumaan ang mga araw, hindi niya na nakikita yung mga magsasakang nagbanta sa buhay niya. Gusto niya na itong sabihin sa kanyang mga magulang pero pilit siyang pinipigilan ng kanyang isipan. Ayaw niya kasing maramdaman ng mga ito na natatakot siya dahil kilala siya ng kanyang ama bilang matapang at pantas sa taglay na kakayahan. Ang kaso lang, gaano man itago ni Yoyoy ang tungkol dito, pilit itong lumalabas na animoy isang malaking ugat mula sa ilalim ng lupa. Kalaunan, nang mapansin ng kanyang ama na namomroblema siya, dito na siya nito kinausap. Pansin ko nitong mga nagdaan. Hindi ka na gaanong lumalabas, Yoyoy. Meron ba tayong problema? Doon sa bukid, palagi ka nang napag-uusapan ng mga kasama ko. Akala nga nila, may sakit ka, kaya hindi ka lumalabas. Alam ko anak na kaya ka nagkakaganito, dahil meron kang problemang iniisip. Maaari ko bang malaman kung ano ito? Nang marinig niya yon, inabot ng ilang minuto ang kanyang pananahimik. Hindi niya binalak na magsalita pero habang tumatagal ang pag-iisip niya nito, mas lalo lang siyang nakukumbinsi na kailangan niya itong ipagbigay alam sa kanyang magulang. Kaya kalaunan, hindi na niya namalayan na ikinukwento na rin pala niya ang tungkol dito. Lahat sinabi niya nang sa gayoy maunawaan ito ng tatay niya. Kaya naman nang marinig nito ang tungkol sa lalaking sinasabi niya, kaagad nila itong pinuntahan. Pagdating nila sa lugar, nakita nga nila itong dumuduyan mula sa isang maliit na sanga ng puno. Nang masipat naman ito ng tatay niya, kaagad itong lumapit hanggang sa nagkausap na ang dalawa. Dala ng pag-aalala, iniwasan niyang makinig sa anumang pag-uusap. Maya-maya pa, dito na lumapit si Tandang Saro kasama ang kanyang ama. Napansin niya na hindi ito umiimik, pero kapansin-pansin ang takot sa mukha nito. Pagharap nilang dalawa, kagad siyang kinausap ng lalaki
ukol sa mga napansin ito sa mga nilalang ilang araw pagkatapos niya itong makaengkwentro. Ayon sa lalaki, hindi naging maganda ang kinahinatnan ng tangkang pagpatay sa kanya ng nilalang. Malalim ang pinsalang tinamo nito, kaya ilang araw itong umaligid sa lugar na yon para hanapin si Saro na siyang punot dulo ng natamo nitong pinsala. Narinig din ito na hinahanap siya ng mga matnum para isama silang dalawa sa hukay. Hindi labas sa istoryang yon ng kanyang pamilya, kaya ganun na lamang ang naging pag-aalala ng kanyang ama. Bata, seryoso na ang problemang kinakaharap natin. Kailangan mo nang tumulong dahil hindi ko to magagawa ng mag-isa. Hindi ba't swerte ka? Pagkakataon mo na para mapatunayan ang bisa ng iyong karga. Matapos itong ilahad ni Tandang Saro, kagad silang naglakad pabalik sa kanilang bahay. At mula roon, sinimulan nila ang pagmamasid. Huli na nang malaman niya na nagkaroon na pala ng engkwentro sa pagitan nito at ng mga nilalang. Dahil dito, kung kaya't hindi pa man sumasapit ang gabi, nakaramdam na sila ng kakaiba sa paligid. Ang presensya ng bahay ay biglang bumigat. Nag-iba ang huni ng mga hayop hanggang sa may narinig silang malalakas na lagabog sa dingding malapit sa pinto. Isang malakas na suwag ang sumalubong sa kanila, kung saan kitang-kita nila ang pagtagos ng 3 matatalas na sungay ng kung anong nilalang sa dingding ng bahay. Pagbawi ng sungay nito, dito nila nasilayan ang iba pa nitong mga kasama na walang habas ding sinusuwag ang bahay nila. Nagdulot ito ng matinding pagkaalarma sa kanilang pamilya hanggang sa makita nila ang makapal na aninong dahan-dahang pumapasok sa pagitan ng mga siwang ng pinto. Mabilis itong kumalat sa paligid at sa isang kisap mata, umahon mula sa mga aninong yon ang mga matnun. Nang makita naman ito ni Yoyoy, kaagad niya itong sinugod. Ngunit gaano man kalakas ang puwersang binibitawan niya, hindi ito tumatagos sa mga nilalang. Para lang siyang sumusuntok sa hangin na kung saan pagkatapos nito, nagagawa siyang tamaan ng mga atake ng nilalang. 2 malalim na sugat sa bewang ang kanyang tinamo sa unang minuto ng labanan. Kaya naman pilit siyang hinila ni Saro papalayo. Pagkaladkad nito sa kanya, paulit-ulit siya nitong inabisuhan na magpakatatag at kumalma. Maya-maya pa, nang maibigay na siya nito sa kanyang ama, tsaka naman siya nito dali-daling ipinasok sa loob ng silid kung saan naroon ang kanyang ina at mga kapatid. Habang nakikiramdam, purong mga lagabog at sigaw lang ang kanilang naririnig. Hindi naglaon, may mga nilalang na tumatama sa pinto ng silid. Dito tumatagos, pero ramdam na ramdam nila ang pag-uga ng kabuuan ng bahay. Nagtagal ng ilang oras ang ganoong sitwasyon na parabang wala ng katapusan. Pagsapit ng 8:00, bumalik sa normal ang lahat. Wala na silang ibang naririnig kundi ang pagnanangis ng mga matnun na animoy matinding napinsala sa labanan. Wala na rin silang ideya tungkol sa kalagayan ng lalaki at ng kanilang ama, kaya hindi nila maiwasang mag-alala. Gusto mang makita ang mga ito. Napako sila ng kanilang takot sa lugar kung saan sila nagmasid at nakinig. Bagaman may lakas pa itong si Yoyoy, hindi na ito sapat para makakilos siya ng maayos. Mabilis na lumala ang kanyang sugat dahil sa mga itim na ugat na lumabas mula rito. Tumitibok ang mga ugat na yon. Animoy meron itong sariling buhay. Ramdam na ramdam din niya na ito ang kumukuha sa natitira niyang lakas, kaya batid niya na hindi maganda ang kanyang kalagayan. Pagkaraan ng ilang minuto, bumukas ang pinto ng kwarto. At mula sa labas, nakita niya ang lalaking si Saro, naliligo sa sarili nitong dugo. Halos mawala na ng saplot at putol na ang kaliwang braso. Marami na rin itong saksak sa buo nitong katawan, senyales ng katakatakot nitong naranasan.
Sa likod nito naroon ang kanyang amang nakabulagta. Hindi na ito gumagalaw, ngunit hawak-hawak ng lalaki ang kamay nito na parabang umaasa pa rin yon na may natitira pang buhay ang katawan nito. Ngunit pagbaling ni Yoyoy ng tingin sa kanyang ama, nakita niya ang isang kagimbal-gimbal na katotohanan. Patay na ito, at kahit itanggi niya ito ng paulit-ulit, hindi magbabago ang realidad na kanyang nasisilayan. Makalipas ang ilang minutong pagmamasid, tsaka ito marahang pumasok sa loob. Dahil sa ginawa nito, kung kaya't nakita niya ang labas ng kwarto kung saan naroon ang labi ng mga matnun. Nagkalat ito sa paligid na ultimo sa kisame ng bahay, may nakita siyang parte ng katawan ng nilalang. May mga parte na rin ng bahay ang nasusunog at marami sa kanilang mga gamit ay hindi na mapakinabangan. Pag-upo nito sa kanyang tabi, dito pa lamang nito binitawan ang labi ng kanyang ama. Huminga ito ng malalim at nagsimula ng mapahagulgol sa pag-iyak. Hindi ko inaasahan ang pangyayaring ito, Yoyoy. Masakit para sa akin na mamatayan ang kasama. Dahil ipinapaalala nito ang pagkasawi ng aking mga mahal sa buhay. Gayunpaman, masaya ako sa ginawa ng tatay mo. Hanggang sa kahuli-hulihan ng kanyang hininga, hindi niya ako iniwan. Nakipaglaban siya hindi para sa akin, kundi para sa iyo. Nang marinig niya ang sinabi nito, di niya na napigilan ng pagtulo ng kanyang luha. Nang hihinaman at parang wala na sa sarili, nakaramdam siya ng matinding lungkot sa kanyang katauhan. Isang lungkot na dulot ng matinding pangungulila. Pagsapit ng sumunod na araw, walang naging tulog ang pamilya. Kinaumagahan, nang sumakop na ang liwanag sa labas ng bahay nila, dito na sila naglakas loob na lumabas para humingi ng tulong sa kanilang mga kakilala. Kagad nilang napukaw ang atensyon ng mga magsasaka, kaya sa loob lamang ng ilang minuto, pinagkumpulan na nito ang kanilang bahay. Lahat hindi makapaniwala sa kanilang mga nakita, at kahit wala itong naabutang mga labi, naniniwala ito na hindi ordinaryong nilalang ang umatake sa kanila. Ayon sa kanya, na pagdating ng kanilang mga kakilala, bumungad sa kanila ang makapal na abo na mula sa bangkay ng mga nilalang na nasawi. Para itong kahawig ng patay na lupa, animoy hindi mo aakalain na mula ito sa labi ng mga matnun. Ngunit sa kabila nito, may mga bakas na hindi maipagkakaila, at ito ay ang mga naiwang malalalim na kalmot ng mga nilalang sa apat na sulok ng bahay nila. Kalaunan, nang matulungan na sila ng mga taong nagmagandang loob, dito na sila nito dinala sa isang manggagamot. Doon na natili sila ng isang buong linggo para magpagaling at pawiin ang kanilang mga takot. Isang linggong nabakante ang bahay nila hanggang sa magkaroon na sila ng lakas ng loob na bumalik. At nang makauwi na silang pamilya, tsaka inilahad ni Saros sa kanya ang tungkol sa natitirang kamag-anak ng mga matnun na naiwan sa bahay kung saan ito namugaran. Yoyoy, hindi pa tapos ang ating problema. Ang mga anak ng matnun ay naiwan sa pugad nila. Hindi aalis ang mga yun doon. Mula roon, lihim silang palalakihin ng kanilang mga ina hanggang sa dumating ang tamang pagkakataon. Hindi ko hayaang makapagparami ulit sila. Kaya ngayong gabi, gagawin kong huling pagpupuksa. At nais kong kasama ka sa planong ito. Ito ang magiging parte mo para ipaghigante ang nawala mong ama. Nang marinig niya ang sinabi nito, hindi siya nagdalawang isip. Kaya kahit sariwa pa ang mga sugat, muli siyang naglakas loob na humawak ng armas. Kinagabihan, di pa man maayos ang kalagayan, kagad silang naglakad patungo sa mga kabahayan na halos ilang metro lang ang layo sa kanila. At nang marating nila ang lugar na yon, bumungad sa kanila ang mga asawa ng mga matnun.
Nanlilisik ang mga mata nitong nakatitig. Animoy anumang oras handa itong makipaglaban sa sino mang nagbabalak ng masama sa kanila. Nang masipat naman ito ni Saro, di ito nagdalawang isip na sumugod. Pagsunod naman niya rito, pilit siya nitong inabutan ng lukot na papel habang nagwiwika sa kanya ng, "Sinasabi ko sa'yo, hindi sapat kung lakas lang ang taglay mo. Heto, kunin mo. Hanggat hawak mo ang bagay na yan, wala nang mga matnun pa ang makakapagtago sa'yo sa mga anino." Dahil sa sinabi nito, kaagad naman niya yung kinuha. Maya-maya pa, paglapit nilang dalawa sa mga kabahayan, kaagad nilang pinatay ang lahat ng kababaihang kanilang naabutan. Walang awa rin nilang sinakmal ang mga anak nito na halos magmakaawa na sa kanila. Sa kabuuan, 6 na asawa ang kanilang napatay. 10 naman ang mga batang walang awa nilang ibinikti at inundaya ng saksak sa katawan. Pagkatapos ng ilang minutong paglipol sa mga ito, nakita ni Yoyoy kung papaano lamunin ng lupa ang mga matnun. Kalaunan, nang pumutok na ang kanilang mga katawan, dito na rin nila naramdaman ang pagyanig ng buong paligid. Sa isang pisap mata, gumuho ang mga barong-barong na itinatag ng mga ito. Pagbagsak nito sa lupa, naglabas ito ng isang malakas na hangin na mabilis na kumalat sa paligid. Sinabayan ito ng mga katakot-takot na sigaw na halos magbigay bangungot sa kanya sa loob ng maraming gabi. Pagbalik ng katahimikan sa paligid, muling umakbay sa kanya si Saro habang pabulong na nagpapaalam. Matapos nun, umalis ito at kailanmay hindi niya na ito nakita pa. Sinubukan niya itong pigilan pero inilahad nito sa kanya na marami pa itong gagawin. Ayaw na rin itong magkaroon ng kaugnayan sa kanilang pamilya dahil na rin sa mga nangyari. Magmula noon, nabago na ng tuluyan ang buhay nila. At alam ni Yoyoy na lahat ito ay dahil lamang sa mga matnun, ang kinakatakutang lahi sa buong Pasig, Iloilo.